Mga Choy, welcome sa aking YouTube channel mga Choy. Oops, may naipit. Yun, i-content ko ngayon mga Choy kasi day off ako ngayon mga Choy. Tungkol sa TISDA na NC2 mga Choy, like mga skill, di ba? So yun mga Choy, kwento ko. Bago lang lahat mga Choy, huwag kalimutan mag-subscribe at like sa aking mga video mga Choy. Simulan na natin mga Choy. So yun mga Choy, may nakilala akong mga Choy, dalawa. Galing sila ng Pilipinas mga Choy. Nag-aral sila ng TISDA, in-situ mga Choy, nakakuha sila, may certificate sila, madami. Yung isa mga Choy, unahin ko yung isa mga Choy. Kasi may nasira yung equipment namin sa pinagtrabuhan ko. Tapos yung nag-ayos is Filipino. Matagal na siya doon sa kumpanya niya. Tapos nagkwento siya sa akin mga Choy about sa TISDA na skill mga Choy. Yung in-situ certificate mga Choy, yung TISDA. Sabi niya sa akin nga, hindi pala yan magagamit dito sa Canada. Kasi yung inaalaw ng Canada is Canadian certificate. Like, kung may experience ka sa Pilipinas na mga skill like welder, siguro experience lang siguro ang magagamit mo. Kasi kadalasan kasi if like welder, dumadaan pa ng Japan, Saudi, mga Middle East, bago sila nag-Canada, nag-cross country sila. Siguro mga Choy, kasi yung certificate mo talaga mga Choy, hindi talaga magagamit kapag dito sa Canada mga Choy. Yung hinahanap ng Canada mga Choy, yung mga Canadian mga Choy is Canada certificate ng mga skilled mga Choy. Kasi dito mga Choy is meron naman talaga na mga ganyan, kagaya ng TISDA, like mga welder, forklift, madami siya. Yun, mga 3 months yan pag-aralin mo dito mga Choy. Kagaya din ng TISDA. Yung TISDA siguro yata 3 months or 6 months ba yun sa Pilipinas. Kasi hindi ako nakapag-aaral mga Choy. Yun mga Choy, yung isa naman mga Choy, dami niya ng certificate mga Choy, in-situ mga Choy. Mga 8, 6 ba yun? Welder siya, construction pa siya sa Pilipinas, welder pa siya, fabricator pa, basta madami siyang mga certificate, dala-dala niya dito mga Choy sa Canada. Kinukuha kasi siya ng yung kapatid niya na nandito na sa Canada, madagal na sponsor siya. In-sponsor siya, landing PR siya dito sa Canada. Pero sa ngayon mga Choy, yung trabaho niya is like 6 hours a day lang, bali nag-part-time lang siya. Kasi hindi pa siya magamit yung experience niya sa Pilipinas. May instituto rin siya ng certificate, hindi niya magamit dito sa Canada. Kasi ang sabi ng kapatid niya, paralin muna siya ng dito sa Canada, mga 3 months. Para magamit na yung experience niya sa Pilipinas mga Choy. Siguro, pag-aral, di ba? Hindi na siguro siya mahirap sa experience yung may gagawin, ganyan. Kasi may knowledge na siya. Pero kailangan kasi yung certificate mga Choy para makapasok ka mga Choy. Kasi yung construction dito sa Canada mga Choy, like mga skilled mga Choy, welder, ang laki ng sahod mga Choy, ang laking PR compare sa Pilipinas mga Choy. Kaya maraming mga Pilipino or nag-cross country sila, nag-Japan, nag-Taiwan, or nag-Middle East ba ngayon, tapos nag-Canada sila mga Choy. So ayun mga Choy, kung may itatanong kayo mga Choy, comment down below lang mga Choy, at huwag kalimutan mag-like, subscribe sa aking YouTube channel mga Choy. Malapit na ako mag 10 subscriber, I hope nga makaabot ko lang ng 10k subscribers sana. So ayun lang mga Choy, of may ibang katanungan, may Facebook page naman ako, Bistak sa Canada mga Choy. Salamat. Yun lang po mga Choy, salamat.